your request. And your request. Nathan Margie. T-shirto analawang makita ang magmag na Kamel yung enggat panog na pudot bisin na nagpaituma Babae tinagkasakay kinlalaki ang mga abay Rupat at nakailatawat tukrigat at napalalwan Dahon seket beren Maria ang pirpirong pagdagusan na Dakayat dati umina na Kapok kay Dan. 500 mo niya. From Belinda Martino Longboy. Niya ba ko na meta ni Juliet Rachel Gasco. Manong metita. Maria 500 po kanya na na. Isut manubok di disyerto Bas basul dami na tao Simbang bay da jay Belen Di Jose de dayawin Tapnuin ka pasampayan Di kaingungot nga ang paslayen Kanunuman na kural Tinaited ang pagdagusan Ken kulong di nagpaskayan Ni Belen Maria ang nagpapatgan Last 5 pesos bro. Grabe inay paskay na patinga Happy watching. Ganito ang Franco Arellano Senyor. Ninyo Sir Jesus Franco Arellano. Una ko manisalakan kanya kapok. Muna niya doon. Sa Laguna sa Advance happy birthday. Bitwe na iketran yang dati palim ka akas baga Talunga arisin o surut Taken ninyo Jesus inagrugba Awit dadagiti sagot Ken ninyo Jesus sa mandubon Si Papa kong babae Nagrubab da Melchor Gaspar Ken Baltasar Nagkanta dagiti angel Amin na parswa Ken Magdamel Tiber bukit na ipasgayen Anak ko. Tiber siya sa dayawin Kanunuman na kural Tinaited ang pagdagusan Ken kulong di nagpasgayan Ni Beren Maria ang kapapatgan Ipalta ang tirabi Na ipasngay na patingaari Ang galing Ninyo, mo, Jesus, Micaela Dasco. Buhay na buhay kang kumanta. Give it up from Reyna Fernando. malubungan Happy watching to Jerlyn Barino. Nice one. Gedran yang dati parlim kang akas baga Talungaris sinusurot Daket ninyo Jesus inagrugma Partang lada. Awit dadagiti sagot Ken ninyo Jesus sa mandubon Si Papa kong babae Nagrubab da Melchor Gaspar Ken Baltasar Nagkanta dagiti angel Amin na parswa Ken Magdamel Tiber bukit na ipasngayen Di may siya sa didayawin